So, how to link GCASH MasterCard to our GCASH application. What's up mga peeps? This is Orosco. Welcome back for another video. And please don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell for new updates. So for today's video mga peeps, ipapakita ko po sa inyo kung paano po mag-link ng GCash MasterCard sa ating mga GCash application. So bali meron na po akong GCash MasterCard. Ito po, kararating lang po niya, wala pang isang linggo dumating na po siya sa akin. Na order ko po siya through online. So bali ito po yung courier niya, yung ito po yung airspeed. So meron po sila ditong cellphone number, telephone number, Gmail, website na pwede nating makontak para makapag-avail ng GCash MasterCard. So napakahalaga po ng GCash sa atin, lalo na yung application mga peeps, kasi sa pamamagitan ng GCash natin, marami tayong pwedeng magawang transaction through GCash. Pwede tayong magbayad ng kuryente, tubig, mag-send ng money, mag-receive ng money, at saka mag-e-loading, at saka marami pang iba mga peeps. Pwede rin tayo dito kumita through GCash. Maraming mga pwede nating pagkakitaan dyan through online. So mag-research lang kayo, marami dyan mga peeps. So kung wala pa kayong GCash application, mag-download na po kayo sa Play Store. Libre lang po yan. At saka may video rin ako sa kung paano mag-register sa GCash. So ilalagay ko po yung link sa description. So panoorin nyo na lang mga peeps kung gusto nyo po. So ngayon, ipapakita ko po kung paano po i-link ang GCash MasterCard sa ating mga GCash application. Ito po yung GCash MasterCard ko. Bali, nakuha ko po siya 215 kasama na po yung delivery charge. So mahalaga din na mayroon tayo nito kasi through GCash pwede po tayong makapag-withdraw any ATM machine, banknet. So may charge lang siyang 20 pesos. Any amount na i-withdraw mo, 20 pesos po yung charge niya. So pwede rin siyang gamitin sa pag-grocery, shopping, kasi marami nang gumagamit ng GCash. Marami na siyang kapartner para makipag-transaction ng GCash sa ibang mga company. So simulan na natin to mga peeps. Arat na. So ngayon, nandito na po tayo sa aking cellphone. Alright, punta na tayo sa aking GCash application. Ito po siya, open natin. Then yung ating PIN number. So ayan po, may balance pa akong 65 pesos. Wala akong pera. So pupunta tayo dito sa taas. Dito po, ayan po, yung tatlong guhit dyan sa taas. Pin natin yan. Then click natin tong my link. Ayan po. Then click natin itong GCash MasterCard. Then bali ilalagay natin dito yung ating GCash number na nasa card natin. Bali lagay muna natin mga peeps. Hindi ko po siya ipapakita kasi para na rin sa aking privacy. So
double check natin mga pips para sure ang ating paglagay. So, slowly but surely. So, ayan. So, ayan na po mga pips. GCASH MasterCard linking successful. Your card has been successfully linked to your GCASH account. You can now start swiping in all MasterCard affiliate stores. So, ganun lang po yung kadali mga pips. Okay na tayo dun. Then, okay na yan. So, ganun lang po yung kadali. So easy to link GCASH MasterCard to our GCASH application in our cell phone. So that's for today's video. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for new updates. So take care.